pag naalagaan yung aso, they will really love you. Kasi ito nga yun eh, magpakain ka ng tao ng ilang taon, pero kakalimutan ka. Pero ang aso pag pinakain mo ng 3 times a day, hindi ka nila kakalimutan. Kasi ang mga aso yan, hindi sila nakakapagsalita, pero they feel the same emotions. Parang pag nakita ko yung isang aso na minaltrato siya, tapos napaganda ko dito sa shelter, iba eh. Iba yung fulfilling mo. Parang bigla nakapagsagip ako ng another buhay. Hindi sila ginawang aso para lang display ni Jesus. Kaya nga sila man's best friend. Ginawa sila ng Diyos para may kasama ang tao. In a quiet corner of the city, past the noise and neglect stands a shelter. Not just for animals, but for those who found purpose in saving them. Ako po si Cinto Seno, 43 years old. Ako yung owner and founder ng shelter na to, Health Feed Stray Cats and Dogs. For the statistic, we have 380 dogs and 110 cats under my care. Objective namin ng shelter na to is to rehabilitate, rehome, and rescue. Nag-start ako sa pag-rescue since 2010. Nasa Taguig pa ako noon. Doon nag-start na makapulot ako ng isang aso. It's a baba dog na may teen puppies na nanganak siya sa isang ilog, ni-rescue ko. And that time, nawala yung fare ko sa aso. Andun na talaga yung mahilig ako sa pusa, pero yung aso hindi talaga. Sabi ko, kung mahal ko yung pusa, bakit hindi ko kayang mahalin yung aso? Sabi nga nila, man's best friend. Dog is a man's best friend. Sabi ko, anong mayroon sa aso? Tapos nag-rescue ulit ako ng nasagasaan until na dumami na sila ng dumami. Hanggat sa doon na-realize ko sa sarili ko na ang sarap pala mag-alaga ng aso. Even though it's a big responsibility kasi before, may work din ako. Kasi kailangan ko magtrabaho para sa food nila, sa needs nila. Tapos, dati kasi, syempre kabataan ko pa po yun, hindi pa ako stroke. Wala akong karamdaman. Kahit ako, kapag may nakita akong aso na kailangan tulungan, kinukuha ko, inuuwi ko. So yun, andun yung passion, parang yung napalitan kasi yung yung pagiging ayoko sa aso. Kapag nakikita ko sila na, ay iba pala, pag naalagaan yung aso, they will really love you. Kasi ito nga yun eh, magpakain ka ng tao ng ilang taon, pero kakalimutan ka. Pero ang aso pag pinakain mo ng 3 times a day, hindi ka nila kakalimutan. Ang tao, yung loyalty ng tao is wala yan. Nawawala yan. Pero yung mga hayop, mga gaya nito, pag pinakain mo yan, pinakitaan mo ng pagmamahal, mamahalin ka nila. So, doon na yung sarili ko. Sabi ko, okay. At saka nawawala yung pagod ko sa kanila. Until then, dumami yung aso ko. Nakatira kasi kami sa subdivision, umabot yung aso ko ng 75. Nare-reklamo na ako. Sabi ko, ang lahat naman ng ginagawa kong to ay wala namang kapalit. Kundi, mahal ko lang sila, sana maunawaan nila ako. Isa talaga sa kapitbahay ko is kontrabida. Hindi magagawa yung pelikula pag walang kontrabida. So, sa shelter, meron ako official rider. Meron ako rider, rescuer. Yung mga nag-PPM sa akin, nagsisend ng message na pa-rescue, ganito, ganun. Nagpapadala ko doon ng rescuer para rescuein yung mga aso. Pinaka-biggest challenge dito sa shelter na to is yung pagkain. Yung food nila everyday. Kasi imagine, you will be feeding everyday 380 dogs. Yun yung may statistic mo. 110 cats na pinapakain mo. And that is, sa umaga, 50 kilos na bigas. Yun yung kailangan mo sa ingin. Ayun yung talaga everyday kailangan mo makipaglaban. Sa hapon, dog food. Apat na sakong dog food. That's 6,000 pesos. Imagine kung paano mo siya, everyday mo yun gagawin. Dahil mo kayo nagpapagatas. Kasi kung hindi mo pinakain ng mga yan, maingay sila. Saka wala rin silbi. Anong essence ng pag-rescue, pagbuha mo sa kanila from the streets, na andito sila sa puder mo, kung hindi mo rin naman sila maalagaan. Dapat kapag nag-rescue ka, ready ka, you have financial capable ka para ipagamot yung aso. Kasi kung hindi, mamamatay lang yun. Aside sa food, yung mga manpower ko, yung caretaker, yung sweldo doon, yung bills, yung bettings, sa estado ng buhay natin ngayon, yung 500 is napakalaking bagay na yun para sa isang pamilya. Kasi bibigay pa sa akin, diba? Ilan lang din naman yung may pera, ilan lang din naman yung mapagmahal sa hayop. So, mostly talaga saan gagaling sa bulsa ko yun. Yun yung pinaka-biggest challenge ko, yung because wala akong pampakain sa kanila bukas. Magpupost ako sa page ko, manghihingi ako ng pagkain nila.
ilan-ilan lang yung magbibigay. Bago mo mabuo yung 1,000 pesos, alam mo yun, parang napakarami. Ibabash ka pa nila, sasabihin pa nila scammer ka or whatsoever. They don't know kung ano yung pinanggalingan. Alam mo yun, yun yung pinaka-biggest challenge ko para sa akin. At saka din ako nabuburn out. Yung parang, bakit ko ito ginagawa? Ano bang mayroon? Pero, pag tinitingnan ko kasi yung mga aso, ako lang ang mayroon sila. Kapag binabayaan mo sila, paano na sila? Hindi naman maghahanap buhay ang mga yan eh. Hindi yan marunong maghanap buhay. So, they just only depend on me. So, kung mapapagod ako, paano na sila? Para sa akin, hindi yun obstacles. Kasi ginusto ko. This is my calling. Kumbaga, achievements ko yun. Parang pag nakita ko yung isang aso na minaltrato siya, tapos napaganda ko dito sa shelter, iba eh. Iba yung fulfilling mo. Parang, nakapagsagip ako ng another buhay. Kasi ang mga aso yan, hindi sila nakakapagsalita, pero they feel the same emotions. They love you as much. You also feel the same pain. Pero bakit sinasaktan sila? Kasi sila yung mga taong walang pagmamahal sa hayop. Makasarili sila. Kaya ganun sila. Mahal lang nila yung sarili nila. Hindi mo matatawag yung isang tao, mabuti kang tao kapag hindi mo mahal ang isang hayop. Ako po si Kit David Laroya Teano at nagtatrabaho po ako dito bilang caretaker. Simula po ng bata ako, mahilig na po talaga ako sa hayop, katulad po ng mga aso. Nagtrabaho po ako dito kasi para makatulong po ako sa magulang ko at makabili po ako ng mga bagay para sa masaya rin naman po kasi po nakakatulong po ako sa mga hayop na katulad po ng mga aso na sa lansangan lang at nababayaan na po ng mga amo. Naalagaan po namin sila ng maayos. Not every story begins with rescue. Some begin in silence, in ordinary homes where dogs become part of the healing. Ako po si Maricris, isang animal lover. Nagsimula po ako mag-alaga ng hayop nung pandemic. Nagsimula po sa maliit na willy po ako. Sumunod po yung malaki. Nakakatulong po sa recovery ko ang pag-aalaga ng aso. Gumagaan po ang pakiramdam ko. Nagkakaroon po ako ng stress reliever sa mga sakit na nararamdaman ko. Parte na ng buhay natin mag-alaga ng mga hayop. Tulad ng mga aso, mga pusa. Pag-aalaga ng hayop, dapat siguraduhin natin maalagaan sila ng mabuti kasi nagugutom din yan, nauuhaw. And then pag umuulan, isilong kasi may buhay din sila eh. Na nangangailangan din sila ng mga pagkain, inumin, at masisilungan. Kapag may nakita kong aso ng sagasaan, kawawa, tumatatak sa isipan ko yan. Babalikan kita. Iuwi kita. Ang hirap ng buhay. Iniisip ko kasi yung sarili ko. Kung ako yung aso na yun, tapos yun yung kalagayan ko, tapos walang tumulong sa'yo. So yun. Yung you are starving sa labas, scavenging ka sa pagkain mo, walang hapunan, wala kang tubig na mahanap. So yun yung iniisip ko. Paano pag umulan, kawawa naman sila. So mararamdaman mo yun, kaya binabalikan ko sila. Marami naman tayong ways para makatulong mapangalagaan yung mga hayop sa kalsada, yung mga stray dog, stray cat. Pwede mo siya lang bigyan ng pagkain sa labas. Alam mo, napadaan ka, may nakita kang pusa. Bigyan mo ng pagkain, aso, bigyan mo ng pagkain. Actually, the instinct of the people kung bakit dumadami yung stray dogs and cats is kunti lang sa atin. Out of the ratio of 10 is nasa 4 lang talaga yung dog lover. So, pero sa klase ng mga asong to, mahirap din sila ipa-adapt. Kasi ang truly talaga ng Pinoy is gusto nila may lahi. Kapag pinost mo yung mga ganyan, wala yan papansin. Ayaw nila yan. Pupus ako ng for adoption. Unang tinatanong nila, anong breed? Anong lahi? Hindi na ako nag-reply pag gano'n. Kasi pag nagpapa-adapt ako, pinipili ko lagi yung pinakapangit yung ibibigay ko sa'yo. Para doon ko malaman kung talagang dog lover ka. Pangit eh. May lahi man yan o wala. Parehas lang yan eh. Pero yung tao kasi mapili eh. Yung yung status ng pamumuhay mo, yun yung gino-consider nila. Yun lagi. Dapat alisin natin yung culture na yun. Na kapag nag-alaga ka ng stray dog na yan, na puro galis at napaganda mo yan, is a big achievements para sa'yo. So,
bigyan mo sila ng chance na mahalin, ibabalik nila sa'yo yung tunay na pagmamahal. Ganun sila. Animal welfare begins at home, but it doesn't end there. Like these NGO groups whose mission is to give animals a second chance at life. Project Kuna is basically we rescue, rehabilitate, and rehome mga abused, abandoned, neglected dogs and cats. Promote animal welfare and pet responsibility, of course, starting within us. So kung meron kayong mga pets, sariling pets, dog or cat, make sure na they are fully vaccinated, updated ang vaccinations nila, and they are spayed and neutered para hindi tayo makadagdag sa population ng dogs and cats ito sa country natin. And of course, wag nating sasaktan ng mga pets natin. So sana nag-ask kami dun sa mga animal lovers na kung pwede silang makapag-adapt. Gayat nga namin na sana don't shop, let's adapt. Yung spay and neuter, maiwasan yung pagdami nila. At the same time, yung mga sakit like yung mga cancer, pwede pong maiwasan ng mga pets yon through spay and neuter. Mga sinasabing mga pet caravan, meron po tayong free anti-rabies program, meron tayong free deworming services, meron din po tayong free microchipping, at saka meron po tayong spay and neuter program. Nag-ano po tayo sa mga school, nagto-talks po tayo about yung responsible pet ownership sa mga students. Being a responsible shelter owner, so kasama yun sa aking project, yung makapun sila. Kasi yun sa kailangan talaga para hindi dumami yung stray dogs and cats. Ipakapon sila. So, kapon para hindi tapon. Sabi nga nila, dogs is a man's best friend. So, ikaw na nag-aalaga para maging responsible pet owners ka, isipin mo palagi na ikaw lang ang mayroon sila. Yun. Ikaw lang. Kasi pag iniwan mo sila, paano na sila? Nakadepend ang buhay nila sa'yo. Sa kung wag nag-alaga ka ng hayop, isipin mo palagi na this is a lifetime responsibility nila. So to become an efficient and be more responsible, isipin mo palagi na ikaw lang ang mayroon sila. Wala nang iba. At ang panawagan ko rin na sana ituring silang pamilya, mahalin sila. Ano ba yung pinakukuha ko sa pag-aalaga ko dito? Yung akin lang naman is makita ko silang masaya. Naglalaro ng ganyan. Pagdadating ako, kung galing ako sa labas, yung nasa lubungin nila ako, ang saya ko. Nasaan ako, andun sila. Alam mo yun, parang ang dami kong kampe. Yun, sila yung pamilya ko. Natin may mga tao na nag-iisa lang sa buhay. Walang asawa, walang anak, iniwan na ng pamilya. Karamihan, mayroong ganyang nangyayari sa buhay ng isang tao. Ang nagiging karami niya ba ay yung mga hayop, especially mga aso. Ang mensahe ko lang sa mga nag-aalaga ng mga hayop, dapat po ay maging good steward tayo. Na bigyan palagahan po natin sila, bigyan po natin sila ng oras, alagaan ng mabuti. Kasi isa yan sa mga utos ng Diyos na pahalagahan ang mga hayop, anumang uri ng hayop, mapapusa man yan, aso. Hindi ko alam pag namatay ako, may mag-aalaga ba sa kanila ng kagaya ng pag-aalaga ko. Sana pinagdadasal ko lagi sa Diyos. Meron ako maging successor na mamahalin sila. Kasi hindi natin hawak ang buhay natin. You need time to do today, kung bukas, wala ka na. Pero paano na sila? Ikaw lang ang meron sila. Mamatay man sila dito sa lugar ko, at least nakaramdam sila ng pagmamahal, hindi sila minaltrato. Nakakain sila ng maayos, may nilibing ko sila ng maayos. So, kasi mawala man ako, nakapagpatayo ako ng ganito. Ilang buhay din yung aking sinib. So, ito yung aking matatawag ko na advocacy. Ito yung matatawag ko na achievement ko habang nabubuhay ako. Kasi yung dog is God. Okay? Kung nakita mo yung dog, God yun. Sila ay mga anghel sa lupa na walang pakpak. Ito yung mga anghel na to, yung magdadala sa akin kung saan mo lang ako mabubuhay.